Welcome to CindyKate Mukbang! Yay! Sarap ng yung kakainin natin ngayon. So, mumukbang tayo ng Magnum ice cream. 3 flavors to, mga kao. Yun lang yung available sa nabilan namin. Pero ang Magnum, ilan bang flavor ng Magnum? Marami, no? So, meron tayong classic, tapos white almond, tsaka almond. Ito yun, classic, almond, and white. Ito yung white. Tapos meron lang kami dito chips. Chichirya, pagtanggal umay. Pag kumakain ka ng matamis, minsan naghahanap ka ng maalat. Yun. So, yun. Okay, umpisa na natin. Baka matunaw pa to. Samahan niyo po kami. Okay, let's go. 5! Ano unahin natin? Ako ito muna. Ito mo naman. Ito na lang. Almond. Almond. Cheese. Cheers! Oh, mabagong luka. Patunaw na siya. Favorite namin ito. Itong almond. Ito ngayon ko parang matitikman. Itong white. Nabawal yung kumain ko. Hinanamnam na ako sa mabuti. Ako naman, mabilis ako kumain ng ganito. Ewan ko ba ngayon? Mabilis ka naman. At tamang-tama siya sa tagpulan. Sarap, no? Sarap. Sabayan niyo na kami. Sarap. Meron lang kami dito ng water. Masarap siya mabagal lang kainin. Bagal ito kumain ng Magnum. Hinanamnam niya mabuti. Up. Hindi tayo maumay. Tinutibrush kayo mo na. Next. White almond. Ngayon ko palang tumatubig na. Ano na ang tubig? Tapos kain mo tayo maalat.
Hintayin ko siya. Mabagal siya kumain ice cream eh. Okay? 5. Okay? Milky siya. No? Ito. Mas matamis kaysa doon. Ang ba lagi natin binibili? Ang bila natin kanina. Mahal din itong classic. Matamis lang. Ang lokot. Ba? Ang balance. Hindi maumay. Hop. Ayan. Classic. Classic. Cheers! Ayan, medyo natutunaw na siya. Matutunan na siya. Masarap pa yung lalaglag. Nakausap ko yung kamalan niya. Dark siya. Dark.
Belgian chocolate kasi siya. Kaya ang sarap ng Kung nabili natin lahat ng flavor, maubos kaya natin. Kaya. Dapat. Huwag tayong kumain chocolate isang linggo. Ayan, yung mga ano kanina, ibalik natin. Wala na lamang. Pakulay na ng ano. Sangkalan. Sarap. Yung pampit ko naman kumain. Nitutunan kasi. Sarap mag-food trip pa minsan ng mga ganito, no? Ubus ang Magnum. Ito, hindi yan talaga tayo mauubos to kasi Magnum lang naman talaga yun. Star. Pampatanggaluman lang to. Yes. So, di ako mahilig masyado sa ano, chichirya. Siya. Alright, habang kumakain ng chichirya, mag-shoutout naman ako. Okay, shoutout po sa inyo. Shoutout kay Lynn Lim, Angel Jean, Tere Melgar, Mary Grace Melgar, Agustin and Marcos family, Denden Clapis, Princess Gio Santero, Luz Kabutotan, Jeniel and Lovely, Kolapo Ayen, Sain Guanga, Mama C. So, yun. Shoutout po sa inyong lahat. Salamat po. Salamat dahil sinabayan nyo na naman kami dito sa another lunch ba to? Dessert. Dessert na agad to eh. Dessert mukbang. Sana nag-enjoy kayo. Try nyo rin to. Lalo na ngayon tag-ulan. Perfect siya. Baliw. Okay. Kumain muna kami ng rice bago kami nag-magnum. Ito yung merienda namin. Lang. Maraming salamat po. Ingat palagi. God bless po. Bye. Mwah. Mwah. Enjoy na enjoy. Oh, sa chichirya. Mwah. Yeah! Boom! Oh, you and me, oh, you and me, oh,